Hello po guys. Dito po tayo ngayon sa aming lugar. Pupunta tayo dun sa unahan. Hanap ng gulay. Merong gulay na ating lulutuin. Okay guys. Yung panahon makulimlim. Guys, naglalakad ako dito. Parang nahiya ako. Nahiya ako guys. Kasi first time ko magkaganitong So, dito muna tayo punta guys. Ayan kasing dito. Try natin pag meron. May nagtitinda din kasi dito ng gulay. Walang gulay. Diyan. Tayo dun sa unahan. Tingnan nyo guys, no? Sa unahan. Kasi maliit lang yung daan. Pag mayroong sasakyan, mahirap malakad. Dito tayo. Yan. Paulit na tayo guys. Wala masyadong gulito. So magulay ko. Luma na eh. Siguro sa akin yan. Kaya nagkaganon. Okay lang sana pag ganito yung panahon hindi masyadong mainit, pero huwag lang sanang uulan kasi ang hirap minsan. Yung mga
Ano yung daan. So, hanggang dito na lang siguro muna. Ano guys, hanggang dito na lang po. Bye bye po.